Magandang araw mga kabukid. Uh, meron tayo ng kata uh, comment ano? galing kay Marling Gabayan Bayones. Ma Marlin, shoutout sayo no. Uh, si Mamalin Marlene po ay uh, sila po yung hub ng natibidad, bayan ng natibidad dito sa Cabanatuan no. Uh, wala po siyang concern kundi uh, sir, paano naman po gamitin ang Farmer's Friend at Maxi Group? sa mga mangga at kalamansi. Salamat po sa sagot. Ayan po, no? So, ay, hindi makita. Di makita. Doon po siya nag-comment uh, sa nilabas ko pong video nung isang araw regarding sa farmer's friend kung kailan niya apply sa palay. So, bigyan natin ng uh, mixing kasagutan itong nga uh, concern ni Ma'am Marlene. Anyway, sa practice po kasi na binigay sa amin ng aming mga technician, head technician sa office. So pagka fruit bearing trees, so ibig sabihin mangga, rambutan, lansones, at uh, star apple, kay mito. Basta lahat po ng punong namumunga, bilong po 'yan na tinatawag na fruit bearing trees, ano? yung practice po nila sa office dati uh, yung po yung sinusunod namin no na magkakaroon pa ng butas-butas uh, method sa lupa no magkakaroon ka pa ng butas sa east west south east ayan no butas-butas pa kayo no binago po namin yan dito sa Nueva Ecija meron po akong kliyente rito kaya lang ayaw ipa-mention yung pangalan niya at ayaw din ipa-vlog so ni respeto ko na lang po yon ano. So dito sa amin sa Nueva Ecija, ang ginagawa po namin direct na ini-spray na po namin sa dahon, no? Kaya lang uh, pagka gusto nyo pong pabulaklaki ng December, eh abay, dapat pa lang September pa lang mag uh, magko-condition na kayo ng inyong mga puno ng mangga. So and then yung protocol lang product ni Farmer's Friend, no? Ay uh, binago din po namin. Kaya lang, kailangan nyo po ng erator dito. No? Take note, erator, ibig sabihin oxygen. Yung ginagamit po sa mga aquarium, pwede nyo na po yung gawin. No? Para makatipid po kayo. Kasi ang, ang ratio po kasi ng isang kilo ay 1 drum or 200, 200 liters. So ilang puno lang po ang magagamitan natin. Yan, ano? So kung kayo po ay may erator, yung isang kilo po, ito, tip na po ito, ha tip na po ito doon sa malalapad ang manggahan at uh, para maka, maka, matry niyo po yung aming produkto. No? Kasi yung malalapad yung manggahan dyan, yung, yung talagang libong puno na may kausap ako dati, no? meron siyang manggahan, uh, 18,000 trees, ganun karami. So kung yung isang kilo, Isang drum lang, eh ilang puno lang po yung uh, magagamit niya. So, eh, alam naman po natin, me medyo expensive po yung presyo ng ating uh, produkto. Uh, expensive, but proven and effective naman po, no? Hindi po kayo mapapahiya at hindi po magsisisi. Ayan. So, dito po sa aming ginagawa, ginagawa po namin isang kilo sa isang drum, nilalagyan po namin ng oxygen or aerator, no? yung isang kilo po or yung isang drum nagiging limang drum. Yan, no Yan po yung sikreto ni Kabukid. O doon na sa mga kapanood dito, alam nyo na. So, ibig sabihin, kung mayroong kayong libong puno, eh, ilang kilo lang po yung magagamit nyo. No? Ang gawin nyo, parang si activator lang. Ilagay nyo lang po sa tela, sa punda. Ayan, no? Yung powder po ni Farmer's Friend. Ibabad nyo po, kasama ng tubig, ay, I'm sorry, kasama ng punda, yung sa loob po nun ay yung powder ni Farmer's Friend. Magdamag, piga-pigain at isalin sa malinis na sprayer. Take note, lahat po nang gagamitin nyo, hugasan nyo po, no? Kasi uh, mayroon po itong mga beneficial microbes. Ayan. So, pag nilagyan nyo po ng erator mas maganda. Kung meron po tayong ilalagay na molasses. Ayan, itanong nyo lang po sa mga agri-supply kung ano po yung molasses, no? Yung isang drum, lagyan nyo lang po ng isang litrong molasses. Ayan, okay. So, ibig sabihin, yung isang drum or isang kilong uh, farmer's friend ay uh, magiging lima po siya. So, yun po yung magiging resulta, no? Uh, isang kilo, magiging lima. So, nakatipid na po kayo. O, oh, tip po ni El dyan, ha? So, sa lahat po nang gagamit sa malalapad ang uh, kanilang mga manggahan, rambutanan, lansones. Ayan, o. No, yung po yung sekreto. Yung molasses po kasi is uh, my, microbe foods po yan. Pagkain po yan ng mga uh, microbes natin. So, during fermentation period, no? So, yung Uh, farmer's friend alone muna and then uh, hatiin nyo po sa lima no kung mayroon pa kayo halimbawa nag nagbabad kayo ng ng isang kilong farmer's friend sa isang drum ngayon kinabukasan bawasan nyo po yung isang drum ilipat nyo po sa sa mga drum na walang laman no estimate uh, nyo na lang po no mas maganda nga kung halimbawa uh, lima taga uh, tawag dito tagti 20 liters po yon kasi uh, tama ba 20 ah 40 liters sorry no ang galing ko talaga sa math <laughs> ayan tagpo 40 liters or 40 ang tabo no lagay niyo po bawat drum no Kung may lima kayo ngayon yung 40 liters naman lagyan niyo na lang po ng isa't kalahating or dalawang sardinas no malaki po kasi yung baso eh dalawang sardinas no kung, kung kung, sa Mindanao ang tawag nila tinapa no dalawang tinapa no na mulases yung 40 liters so lagyan niyo po ng erator no haluin niyo po lagyan niyo po ng erator maghapon and then lagyan niyo po ng tubig okay so marami na pong microbes yan billions of microbes na po ang mapoproduce ng ating uh, ginagawang Uh, formula. Ayan, ano? Tipo ni El Kabuki dyan. And then, anong gagawin? Ispray nyo po directly sa dahon. Ispray nyo po sa dahon directly hanggang tumulo. No? Paligo. Ang gawin nyo, paligo. Kailan ang, ang interval? Every 15 days. Ibig sabihin, twice a month nyo po itong gagawin. Ayan, mga kabukid. Ha? So, tip po yan ni Kabukid. Anong gagawin? Isang kilo ng farmer's friend. Ilagay sa punda or lumang tela na malinis. Ilagay sa drum. Lagyan ng tubig. Piga-pigain. Babad overnight. No? Kung hindi man kayo nagmamadali. Mas maganda po kasi mag-spray early in the morning. Ayan, no? Tapos yung isang drum, i-divide nyo po sa lima. No? 40 liters each drum. Lagyan nyo po ng dalawang lata ng sardinas na may molasses. Ayan, no? lagyan nyo po ng erator. Don't forget the erator. Yan po yung magbibigay buhay dyan sa ating mga beneficial microbes. And then, add, ad ng tubig hanggang sa mapuno yung bawat drum. And then, gamitin. Ispray sa dahon ng mangga. Ayan po, no? Sana ma'am Marlene, kahit po sa kalamansi, ganun din po yung ratio natin. So, kailan dapat gawin? Or ang interval nito? Every 15 days po. So, twice a month. So, kung December po tayo magpapabulaklak, no? So, mayroon pa tayong tatlong buwan na tinatawag na conditioning period. Ayan. So, i-condition ho natin. Ibalik natin yung sigla ng ating mga puno, no? So, yung tulo po niyan, dapat malinis yung ilalim ng inyong mga puno. Para pagpumatak po yung ating Ah, ah, tawag dito, farmer's friend ay, tinatawag dito, direkta po sa lupa, Maabsorb din po ng ating mga puno, ayaw, no, so, kailan naman si Maxi Grow? pag malapit na po siyang magbolakla, Pwede nyo pong isprayhan na ng Maxi Grow para mas maging makapit ang ating bulaklak. May panlaban na siya sa uh, ulan kasi yung ating farmer uh, I'm sorry, yung ating Maxi Grow, meron na po siyang sticker effect. Ayan, no? So yung tinatawag nating uh, weak, no? Maulanan lang ng konti, manlalaglag yung bulaklak. So pagka may Maxi Grow, hindi po mangyayari yan. Marami na po tayong uh, kliyente na satisfied po sa ating produkto. So yun lang po. So hanggang kailan mag spray ng uh, MaxiGrow? Ganon din po, twice a month. So yung yung atin po kasi MaxiGrow, matagal po ang uh, ang tinatawag na effect sa ating halaman. Ibig sabihin, mata matagal maalis yung epekto sa ating halaman. So ma-absorb niya po 'yan. At ang kagandahan ng ating MaxiGrow, meron po siyang humic acid at fulvic acid na nagpapabilis i-deliver sa mga branches into the uh, chlorophyll ng halaman yung ating pulbik acid ayan at meron pa siyang NPK napakataas po ng ating NPK kung makikita niyo po sa label sa likod no yung may mga maxi green tingnan niyo po diyan meron po diyan NPK 3.33% each mineral no ibig sabihin meron siyang 3.33% Uh, nitrogen 3.33% phosphorus 3.33% potassium pag nakalagay sa fouts pag nabasa time 7 so mas mataas pa kaysa sa nabibili nating triple 14 triple 15 sa merkado so yun lang po no so baka may magtanong Sir Kabukid, kailangan pa ba namin ng Chemical, of course, yes, magagamit pa rin po tayo. At least 50% ng inyong chemical inputs, gagamit pa rin tayo. So, sa mga unang gamit. Gradually po yung bawas ng ating synthetic. Huwag po natin big line. So, sana ma Marlene, mapanood mo yung video ito. At na-address ko po ang inyong katanungan. No? Kahit sa kalamansi, eh. iisa lang po yung protocol na binibigay ni Kabukid. Tip ko po yan. No? Hanggang sa muli. Ingat po kayo mga kabukid. And God bless.